Plaza Hotel. Ang ganda oh. Where to go, ma'am? You go, I follow you. No. Ito. Every building, di ba? Meron ganito. Napakita. Dito kami ngayon sa Crown Plaza Hotel. Dito kami kakain. Every building. Traditional flower nila. Ayan, kaso lang ang bulaklak. Dito kami sa napakamahal na restaurant ito ng hotel. Table namin naka-reserve. Hindi sila ng tea. Tapos maghugas-hugas na naman. Okay. Maganda ang tea nila. Nakailaw. I will sit here according. Oh, they have a high chair for the baby. Ganda naman. Ayan, may ilaw na naman. Social talaga. Okay, okay. Yung kalat si ma'am? Rice. Kanin ng palatan. Sarap na sa loob. Yung palitan na ng ilang plato. Palitan naman sila ng plato. Palitan naman nila ng plato ko. Nandito pag may ano, palitan na agad. Yan, palit naman sila. Thank you. Yan. Pinipaserve na yung pagkaon. Pagkatapos na pag magamit ng plato, tanggalin na mga palitan ulit. Dito kami kumain.
kwarto na yan. Kunti lang ang tao ngayon, halos walang customer ang mga hotel dahil nga sa coronavirus. Walang mga turista ngayon sa Hong Kong. Yung kumakain doon kanina, mga nandito yung sa Hong Kong. Kasi Chinese New Year. Nagsiuwian, nagbakasyon. Katulad ng alaga ko galing ng Germany, nagbakasyon dito. So, dalawa lang silang magkapatid. Kaya nagkainan sila dito. Super mahal kasi ito. Kaya special ang bisita na dinala niya. Dalawa lang silang magkapatid. Crown Plaza Hotel. Maliit lang kain ko kasi halos hindi ko kumakain pagkabi dito ang service ng kanilang restaurant. Okay guys, finish eating Crown Plaza Hotel Hong Kong. Okay, bye-bye. Thank you for watching. This is my journey in Hong Kong. Bye-bye.